Atay eh. Upo man ko ng panahon na. Asa mo ko na minum? Ay, ora. Ayo. Oh no. Ayo. Kumaya to. Dong. Pwede ko minum kuya, giuhom ko kuya. Nah, sorry do dong. Wala may tubig dito dong. Babay ako dong na nag-init ron. Kamong tabay dong na ano. Among tabay ang liki. May tubig. Sama na kuya, uhom ko kuya. Pag-init dito sa inyo ayang, amo ayang si magawan niya. Tingawan na niwa ang mga tinginit. Sama nito nga may tubig dong. Oh no! Di ako tubig dong. Gamay raman eh. Huwag naman yan ako dong kay gamay raman so dong. Ano di pa yun mo dong? Wala na mga eh. May ragsod. Mangay ba ka? Sabi ni mo ya, oy di man ka mong matag sa kamera ya, tagi-uhang ko ya.